So what's up guys? Nandito tayo sa EDSA. Papunta tayo ng Las Piñas. Basically ngayong araw na to, ipapacheck up natin. Si Vader nga pala yung sasakyan ko. Pick up siya. Nakuha ko siya last year. Ngayong araw na to is for 10,000 kilometers na. PMS. Wait lang. Guys, pagbabalik tayo. Bale, nandito na ako sa may bikutan or sukat yata to. Kaso naligaw ako. Hindi ko alam mga tol kung na-experience yun na to, no? Pero minsan kasi kapag ka nagda-drive ako, pag sinabi ni Waze na turn left or turn right and then tatlo yung kalsada na lilikuan mo, madalas nangyayari sa akin, it's either nagkukulang or sumusobra. At nangyayari doon, naliligaw ako at nagkakamali ako ng liko. Ngayon, nangyari ko sa akin ulit yun mga kaibigan. Namali na naman ako ng liko. Around 2 kilometers pa. Sabi ni Waze, kailangan ko mag-U-turn. Nandito tayo ngayon sa gasoline station somewhere here in Bikutan. So ayun nga, hindi ko alam kung na-experience na yun, pero minsan kasi yung Waze, pagka sinabi niyang left, sobrang laki ng color white na palikong gano'n, natatabunan niya na yung kalsada. So hindi mo na alam kung yung liko mo na yun is dun sa pangalawa or sa pangatlong kalsada. 8 o'clock kailangan nandun na ako kasi nakabook yung sasakyan ko 7:30 na. Pero siguro naman naabot tayo, hindi naman traffic ngayon. Friday ko talaga pinaschedule kasi unang-una, based on my experience, every Friday less traffic, less tao na nasa labas kasi maybe because malapit na siguro yung weekend, so konti na lang yung tao na lumalabas, or yung iba since GCQ ngayon, yung iba siguro kasi work from home. Pinili ko na rin yung Friday para last day na rin kasi later may pasok pa. So ang pasok ko mamaya alas 9 ng gabi. So ang ginawa ko rin is nag-book ako ng room dito somewhere sa may sukat kasi nakakapagod din naman ko. Iintayin natin yung sasakyan maghapon, saka tayo uuwi pagkatapos na mga hapon, saka pa lang tayo matutulog. Tapos meron pa akong pasok mamayang gabi. Para after kong i-drop by itong sasakyan, pwede na akong dumiretso doon. And then siguro hapon tapos na to or maybe gabi. Ite-text na lang ako nila, so babalikan ko na lang. Tapos babalik ulit ako doon sa hotel, ipapark ko yung sasakyan. At least nakatulog na ako, nakapasok pa ako ng maayos mamayang gabi. Time management ba akong tawagin? Ang uwi ko na nito sigurado is bukas na. Oo nga pala guys, may darating na tao bukas kasi i-install yung aircon sa bahay. Sinuwerte-swerte tayo ng kaunti, nakabili tayo ng aircon kasi sobrang init na talaga ngayon. So as usual guys, samahan niyo ako sa trip na to ngayong araw. I-explore din natin kung pwede, kung makakalabas tayo, kung hindi naman delikado. Maghanap tayo ng mga kainan na pwede aside from dun sa restaurant na meron sa hotel na pag-check-in na natin. Tapos titingin na rin tayo kung ano merong bago sa Nissan. So samahan niyo ako, dyan lang kayo, okay? Okay. Power. So guys, nandito na tayo sa Nissan Sukat. Nasa loob tayo ng service center nila. Hinihintay ko lang yung mag-aasikaso sa atin, which is yung service advisor. So ayun nga guys, so at last nakarating na rin tayo dito. Although medyo lumagpas ako ng konti, mga 8:05 na kasi umikot pa ako. Saka medyo natagalan din ako kanina kaka-vlog nung nandun tayo sa gas station. So nandito na tayo sa Sukat. Hintayin lang natin yung service advisor. Hi sir! What's up? Sir Jerry? Opo. And then, hi sir! What's up? Long time no see ah! So guys, baba muna ako and then check out natin yung loob ng Nissan, babalik ako. Pine-check-in na nila yung sasakyan, kung ano yung laman ng sasakyan, kung may tama ba or kung ano man ang pwede lang makita para dun sa initial na checklist. Nandito tayo sa Nissan ngayon. Kasama natin si Sir Jeremy. Dating service advisor ko na nagpa-PMS ako ng 5K. So ikot muna tayo dito, hintayin natin yung initial setup. So guys, nandito tayo sa showroom ngayon. I mentioned kanina, papakita ko sa inyo kung ano yung mga sasakyan na available sa kanila ngayon para magkaroon kayo ng idea. Mas prefer ko na Nissan talaga kasi unang-una, yung aircon nila is malakas. Yung service nila, customer service pa lang, panalo na. Not sure kung ganun sa ibang dealership, pero dito sa Nissan kasi is talagang aalagaan nila yung sasakyan mo, aalagaan kanila. Talagang customer service, which is yun din yung pinopromote nila. Dun sa ibang branches, not only here sa Sukat, kasi yung sasakyan ko, nakuha ko siya sa Commonwealth. Dun sa Commonwealth na yun, sobrang bangis talaga ng customer service nila mula sa Ahente, pati after sales service. Yung Ahente ko doon, shoutout kay Aldrin. More than 6 months ko na kausap pa rin si Aldrin. Pag nagtatanong ako sa kanya, talagang sinasagot niya yung mga queries ko. Talagang inaalagaan niya yung customers niya lahat. So shoutout kay Aldrin at sa Nissan sa customer service nila. Panalo talaga. So guys, I suggest, kung kukuha kayo ng sasakyan, mag-Nissan kayo, panalo talaga dito. Papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga available na sasakyan nila dito sa showroom na to. Unang-una, syempre, yung Navara, which is yung sasakyan natin. Ito siya guys.
car's too loud. What's up guys? Woo! Ang luwag! Andito tayo ngayon sa loob ng Tera. Power! Kita nyo naman napakaluwag ng sasakyan. Ang init nga lang kasi syempre walang aircon. Nandito tayo sa loob ng nakadisplay na sasakyan. Pawis na ako. So pinakita ko lang sa inyo yung loob ng Tera. Kitang kita nyo. Pwede kayong tumambling-tumbling dito. Pwede kayong humiga. Pwede kayong... Panalo. Habang umaandar yung sasakyan, dito lang tayo, di ba? Ayun ka na. NANI? Power. Gagang puta. Tara na nga. Labas na ako guys. Mukha na tayong tanga dito. Tingnan na ako ng guard. Dito tayo sa loob guys ng van ng Nissan. Tara tayo ng... Pwede dadaan ba kayo ng Hayala? Ng Hayala. With H. Hayala. Masyadong nakadisplay. Ang nakadisplay lang dito is yung Navara, Tera, tsaka yung van nila. Alis na tayo. Tatawagan naman tayo ni Sir Jerry mamaya kapag ready na yung sasakyan. Pupunta muna tayo sa hotel and then punta na rin tayo sa mall kasi meron akong bibilin. Kung natatandaan nyo kanina na kwento ko, bukas kakabit yung aircon. So may mga bagay pa ako na electronics na kailangan para dun sa aircon. Medyo makulimlim ngayon. So sana hindi umulan kasi yung pagstayan natin is medyo malayo dito sa Nissan Sukat. Tricycle nga lang tayo ngayon papunta dun sa hotel. Try natin maglakad. At least may exercise tayo. So tara guys. Gutom na rin ako eh. Anong oras na? Hindi pa ako nag-aalmusal guys. Kain muna tayo. So let's go. So nakapila na guys yung sasakyan natin. Ayun. Kung makikita nyo siya, ayun sa... Tingnan muna tayo ng makakainan dito. Tapos pupunta na tayo sa hotel. Doon na tayo magsustay. Wala masyadong kainan dito kasi sarado pahalos yung mga resto. Kung masarap tong ano to, sisig guys. Wala na masyadong kainan. So ang problema natin ngayon, medyo tago yung hotel. Medyo looban siya ng Paranaque. So titignan ko muna yung in-screenshotan ko kahapon. Saan tong ano kuya? Itong Sa kabila. terminal. Tricycle. Pero kaya lakarin yan. Sige, subukan ko muna maglakad para exercise na rin. Vlog yan, sir. Oo, vlog to. Okay guys, dyan guys. Ayun, sir. Mamaya. Sige, salamat kuya. So since looban daw yung sasakay pa tayo ng isang tricycle pero lalakarin. Basta maglalakad lang tayo. Yan. Malapit na tayo. Okay din to, naglakad ako kasi kanina ino-offeran ako na mag-tricycle papunta dito. Which is mura lang din naman, 25. Kaso nga lang, sayang yung exercise. Mas pinili natin na maglakad. Hindi rin naman tayo masyado nakakapag-exercise kasi nasa bahay lang tayo lagi kasi GCQ nga. So mas okay na rin yung naglalakad. Try nyo guys minsan, maglakad kayo instead na pupunta kayo. Kahit mga tipong 15 minutes na jeep, try nyo lakarin minsan yung pupuntahan. Kahit umabot pa yun ng 30 minutes, at least nakapag-exercise kayo. Kasi ngayon GCQ nga, lahat tayo nasa bahay, lahat tayo tumaba. Lahat tayo kain ng kain. Wala na rin tayong exercise. Wala yung terminal na lagpasan natin kanina. So tatanong na tayo kung paano pumunta doon. Kuya, dadaan kayo ng Hayala? Ng Hayala with H. Salamat ha. So nandito tayo guys. Kung nakikita nyo siya. Meron siya nakalagay na nakamura leasing. Nalaman ko lang siya sa AIRBNB. Browse ako na nag-browse sa AIRBNB. Tsaka nagtingin din ako sa Facebook. Sarado lahat. It's either malayo or sarado. Ito na yung pinakamalapit na nakita. Ang pangalan niya nga pala si Ma'am Milagros. Yun. Naalala ko na yung pangalan. Try muna natin yung doorbell. Nakamura Hotel room. So ito yung gagamitin natin. Oh, ang
Lakas ng doorbell guys. Try natin ulit. NANI? Ito pa. Ito pa guys. Ay, dito po yung kamura. Kayo po yung Christmas. Paril muna. So, andito na tayo guys sa loob ng kwarto na na-rent natin sa AIRBNB. So, quick tour lang, no? Napakaliit lang naman itong kwarto na to. As you can see, meron tayong isang maliit na table, double mattress. Cushion lang naman siya, pero malambot na rin. Okay naman. Meron tayong aircon, TV, tapos ilaw. Malamang may ilaw. Labas. Ayan siya guys. So, itong view na to, ito yung nasa likod. May tambayan, meron siyang kubo. Sakto na siya pang 2 tao. Sakto na rin siya kung solo lang. Tulad nga nito nangyari, nagpunta ako dito nang wala naman sa Airbnb ng mas okay na place. Hindi naman siya ganun ka fancy, hindi rin siya ganun ka low class. Nililip ko rin yung links dito sa baba. Moments later. So guys, quick rundown lang ng mga dala kong bukas. Pambahay ko, gaming mousepad, underwear, toiletries. Handa na po yan lahat. Sobrang maarte po ako sa gamit. Lagi ko pong ilalagay sa isang bag lang lahat ng gamit ko para madali siyang dalhin. Laptop, charger, susi ng bahay, charger na camera, extra mask, hard drive, movie marathon and shit. Mouse ko pang office. Itong gaming mousepad ko, nadala ko kanina. Dapat dala ko yung isang mabigat na masyado. Wi-Fi ko, pang sound trip and pang movie marathon, JBL. Last but not the least, which is pinaka-importante sa pagbablog ko pag nasa quarting ring light. Isa pa pala ang pinaka-importante para sa akin is itong aking drone. Ayun lang naman siya guys. Pahinga lang ako. Chill lang ng konti and then alis na tayo agad. So nagbabalik po tayo guys, no? Nandito po tayo sa loob ng village ng BF Homes. Punta na tayo ng SM. Sasakyan natin is tricycle. Sarap maglakad dito kasi malilim tsaka mabuti. Tapos try na rin natin maghanap ng mga makakainan. Hindi pa ako makain kanina pa anong oras na 12:30 na ng hapon. Medyo malayo-layo na yung nalakad na. SM. So, isang maganda sa mga, eto, gusto ko lang ikwento, gusto ko lang i-share sa inyo kasi nung nagsimula ako mag-vlog, kasi yung pagbablog para sa akin, napaka-liberating niya. Kumbaga bagong experience, lumalabas ako sa maraming tao, pinapanood nyo ako, pinapanood ako ng tao dito sa paligid, pinapanood ako ng tao dito. Harapan ng camera na to kayo. So, feeling ko napaka-uplifting, nakaka-upgrade. Nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, magsalita sa labas. Medyo nahihiya pa ako. So, syempre, first time to nangyari sa atin. Pero as time goes by, nasasanay tayo. So, ngayon, parang wala na lang sa akin. Sabi nga ni Kong, wala siyang pakialam sa ibang tao, basta magbablog lang siya. Pinagtitinginan ako dito, no? Ganon dapat ang mindset, mga paa. Hindi ikaw ang may ilang sa kanila. Putangin na sila ang mailang sa'yo, no? You can do whatever the fuck you want, man. Try nyo rin. Kung hindi man vlog, try nyo lumabas sa maraming tao. Mag-join kayo sa mga grupo, umarap kayo sa maraming tao. Kayo yung tao na nasa kwarto lang lagi. Kung tayo yung tao na lagi lang nanonood ng TV or nagpo-browse. The best experience, guys. Yun lang masishare ko sa inyo ngayon. 2 very boring minutes later. So guys, nakarating na tayo at nakabalik na tayo dito sa may highway. Kain na rin tayo. Gutom na ako guys, di pa ako makain. Anong oras ako dumating doon sa Nissan? 8:05. 12:45 na guys. Unahin ko muna yung Ace Hardware kasi yun yung pinaka-importante. Baka kasi mapagsaraan tayo. Kasi bukas na ikakabit yung aircon. Baka dumating ng umaga yung magkakabit. Pag dumating sila ng umaga, tapos wala yung mga electronics na kailangan, hindi nila maikakabit. Sana may dine-in dito. Kung wala, magti-take out tayo and then kakain tayo sa... Kailangan na Tawag na mag-vlog dito sa loob ng mall, sabi ng guard. So, papatayin ko muna. Susunod tayo sa nila kasi syempre, mabait tayong nila lang. So, papatayin ko muna. Kwento ko na lang sa inyo mamaya. Diyan mo lang kayo. So guys, what's up? Nakabalik na tayo dito sa Nissan. Bale, ito na yung sasakyan ko ngayon. Napakalinis na. Kanina kung napansin nyo, sobrang alikabok niya. Sobrang may puti-puting stain. Natin makita kasi medyo madilim. Suabe. Suabe siya. Sobrang kintab niya. dito sir yung clock, pin. At dito pala yung filter nakalagay. Yes sir. Oo nga, no? Ano, mukhang mag-wear na siya. Yes sir. Ito sir, yung mga traits na sobrang dumi na talaga niya sir. Tumagos na sa kabila sir yung dirt. Jerry, salamat. Talagang Nissan. Power.
guys, kung mapapadaan kayo dito, hanapin nyo si Sir Jerry. Sobrang galing na technician na ito. Thank you, sir. Nissan Sukat, shoutout. So paano guys, alis na ako. Paalam na tayo sa mga staff ng Nissan. Yes sir. Yes, sir. Later. So guys, nakabalik na tayo dito sa pinagstayan natin. So, ayun nga. Kung nakikita nyo na ngayon, medyo maliwanag na. Ayan na siya. Sobrang kintab niya na. Tsaka sobrang linis na rin ng pati yung makina niya. Salamat Nissan. Sobrang galing. Sobrang shoutout sa inyong lahat. Pati kay Sir Jeremy, yung service advisor. Salamat. Pasok muna ako, papahinga. A few moments later. Pork silog, tsaka sisig. Soft drinks. Ano bang tawag doon? Kung breakfast at lunch is brunch, lagyan mo ng merienda, anong tawag doon? Dapat gusto ko nakakatawa para masaya. Which is yun yung kakainin ko. Ang dami ko nga in-order eh. Umorder ako ng pork silog, ng sisilog, extra rice, soft drinks. Gutom na gutom. So guys, nakabalik na ako, nakaligo na rin ako. Masarap yung pagkain. So tutulog muna ako guys. Magkita ulit tayo bukas. Diyan lang muna kayo. Stay tuned and good night guys. So, what's up guys and good morning. Andito naman ako nagbabalik. So, happy Saturday sa inyong lahat. Time check tayo ngayon. It's already 7:15. Last day na natin ngayon dito sa pinagstayan natin. Ayan, naka-impake na yung gamit ko. Ready to go na. Nagawa rin natin yung mga dapat natin gawin kahapon. So, para sa akin, napaka-fulfilling nung ginawa ko ngayon. Worth it yung dinayo ko dito sa sobrang layo. Kasi isa sa mga reason bakit dito ako nagpunta. Kasi kakilala ko yung mga tao dun sa Nissan na branch na yun. Kagrupo namin dun sa Navara Nation. Uwi na natin si Vader, mauwi na natin yung sasakyan ko. At makakaiga na rin tayo sa sarili nating kama. Kakaibang experience, yung pakiramdam na nagawa mo yung mga plano mo, yung mga goal mo ngayong araw na to, ngayong weekend na, yung mga ganong klaseng pakiramdam na natapos mo yung mga plano mo. Time management ba kung tawagin? So hanggang dito na lang muna tong vlog na to. Samahan nyo ako sa mga susunod ko pang vlogs. Always stay happy. Lagi kayong mag-iingat since may COVID pa. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click like, share, comment, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para sa mga susunod na upload. Updated kayo. Still, masamahan nyo ako sa aking journey sa pagbablog na to. So, again guys, since wala pa akong intro at outro, transition na lang muna. Okay guys, ingat. Peace. Bye. Bababa ka naman Nasukat